nakapagtala ng humigit kumulang na 305,000 magsasaka ang nagparehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA ng kagawaran ng pagsasaka ng Gitnang Luzon. Ang RSBSA ay isang electronic compilation o ang opisyal na talaan ng pamahalaan sa pagkakakilanlan ng mga lehitimong magsasaka at mangingisdang Pilipino. Para sa ito sa mga sa mga farmers, kung ikaw ay magsasaka, kung ikaw ay manggagawa sa bukid, farm laborers, and fisher folk, so at least 18 years old. Pwede din yung mga agri-youth, yun yung mga 12 to 30 years old na involved sa agricultural activities. Pwede din yung mga part ng farming household at the same time is nag-training ng formal or informal agri-related na mga courses or trainings. Binigyang diin ni Mr. David na maaaring magtungo ang mga nais na magparehistro sa pinakamalapit na City o Municipal Agriculture Office na may sakop sa kanilang sakahan at dalhin ng mga requirements. Inaanyahan po natin na mag-participate at mag-register. Though itong RSBSA po is voluntary registration. Base sa datos, nasa 13,000 na ang rehistrado sa Aurora, 9,500 sa Bataan, 28,400 sa Bulacan, 116,000 sa Nueva Ecija, 42,200 sa Pampanga, 69,800 sa Tarlac, habang 25,700 sa Zambales. Para sa may karagdagang katanungan, tumawag lamang sa numerong 961-7608. Rica Salas, nag-uulat para sa Agribalita Central Luzon.